Good morning! KK na ba kayo? KK na ako. Mang-ukay-ukay na po tayo. Invited pala ako sa isang party, kaya maghahunting tayo ng masusuot natin. Street fashion shop pala yung pangalan ng pinasok nating ukay-ukay. Kaya maglilibot na tayo ha. Tingnan nyo oh. Doon pa lang sa unahan nag ukay-ukay na ng mga underwear. Hindi yung underwear na panty. Underwear na parang kimono, ganyan. Madaming sports bra, 50 pesos lang. Kung sa mall yan, hanggang 500 ata yan. Naku, sobrang mura. Ang galing. Naku po, merong pulang gown. Kailangan ko ata ito sa isang party ng kaibigan ko. Tingnan natin kung kakasya ito mamaya. If-fit ko ito. Ay, salamat. Nakakita ako ng pula. Check din natin tong ibang kulay. Ano kaya maganda dito? Ito bang yellow? Ito bang violet? Ito kayang natural color? Naku, napakaganda naman. Ay, naku. Madaming mapipilian pala dito. Ano ba to? Oh, 50% off. Kasi din sa husband ko, tingnan nyo, 3,499 yung mga t-shirts, long sleeve, blouses. Mura. Napakaganda pa yung quality. O, tingnan nyo itong yellow. O, parang bago pa siya. Maganda yung design. Mura naman. Dito tayo sa mga dresses. Ay, meron pala ditong 3,499 long sleeve din. O, tingnan natin yung design at saka yung brand. Medyo kulang lang sa laba. Pero pwede pa rin. Mamahakin mo, 3,499 lang. Ito maganda yung ano niya maganda yung kulay at sa pagka-stripe niya. Sobrang dami nilang binibenta, pati scarf. Ang gaganda pa ng kulay. Itong pink yung type ko. Kayo, libot muna tayo. Tingin-tingin tayo sa iba. Ito mga bags. Feeling ko nasa Hong Kong ako I-model-model ko nga. Ayan. Ganda. Sobrang gaganda ng mga pantalon. Di colores pa. May pink, may red, may yellow, may jeans. Ganda nitong pink Tingnan nyo yung blue. Maganda din. Pati yung red. Naku, ang daming pagpipilian. Ito parang pink. Parang pink. Ganda naman. Pink. Pedal pala yun. Magaganda. Ayan, yung fitting room nila. Dami nilang binibenta. Dami. Dami talaga. Daming mapagpilian yung mga tao. Ito na si husband ko. Daming mapagpipilian. Tapos ang mumura pa talaga. Libot-libot muna tayo. Sa mga nagpa-budget dyan. Ito tag 50 pesos lang yung magandang sleeper. Brand new ata to. Kasi tingnan nyo, may kumikintab-kintab pa. Sapatos, 150 lang. Tingnan natin nga kung maganda. Tingnan natin. Leather ata Leather to leather talaga leather siya. 150 pesos? Grabe. Ay, grabe. Makakamura ka talaga dito. Dami doon meron mga bed sheets, mga pambabaeng sapatos. Dami. Sa mga gustong bumili ng pang party, pang casual, pang bahay, kahit ano. Ito pang labas-labas, 50 pesos lang ata yun. Corded sombrero, 50 pesos. Yung mga sports bra, 50 pesos. Ano pa yung 50 pesos? Pandamit ng mga bata. Branded yan. Ayan. Yung new arrival. Ewan ko magkano. Hindi ko na tiningnan. Mga bags. Ito Gusto ko ata yan. Ito. Ito. Tingnan nyo yung bag. Napakaganda ng tahi Para pang bago. Ganda. Yan. Ito pa yung isa mamaya. Meron pang toddler pala
Meron pang toddler dito sa portion na to. Pero meron pa rin bag. Kasi nga ito nga ang inaano ko, zebra design. Maganda siya, para pa siyang bago. Type po to eh. Bibilin ko nga ito pag meron na akong pera. Pero balikan ko na lang. Kasi yung priority ko ngayon is yung pang inner blouse muna sa ano ko, sa damit. Pambata pa din dito, madaming mapagpipilian. Ayan, tingnan nyo, oh, dami. Dami talaga. Dito, pantalon, pambabae, panlalaki. Bedsheets na naman. Dito tayo sa mga makukulay na bedsheets. Oh, parang bago lang. Bili na po kayo. Tingnan natin doon sa kabila. Ano ba yon? Sapatos. T-shirts, panlalaki. Oh, ay si sir, pumipili. Dito, mga jacket, long sleeve. Gusto ko ata itong yellow. Attracted ako sa mga yellow na kulay. Ganda, bagong-bago tingnan. Ito boots. Punta tayo sa Hong Kong para suot natin yan. Dito, mga long sleeve na pambabae. 75 pesos lang. Ano pa ba ito? Dito, 100 pesos. Mga dress na pambabae. Ayan. Yan. Sir, nagapang ukay-ukay man. Di ano ang rason mo, sir, nga nagapang ukay-ukay ka man? Ay, medyo barato siya, tapos sa quality pang ilang nga mga bligya. And like sa iban nga mga kayo, so makita mo man actually ang ila din nga ginabaligya. That's why permigay kami din kisaw po naman si Mrs. Actually damo na kami hindi pa na makali. Actually sa bumbabakal naman ko kay ngara naman ko din ang gustuhan sa buong. Kasi gusto mo, sir, nga mag-greet sa imong mga friends. Hi, sa mga friends ko dagali nga nakaklala sa akon. Actually, I am teaching sa St. Therese, Magdalo, site. Sa mga student ko, hi din sa inyo. Kung may time ka mo, kadto kami dito sa fashion new collection kay damo rin silang ano nga mga nag-make ng mga garments nga hindi na siya okay damo pag sa damo kag mo din mapilian actually nga namin. Yes. Ag barato pa. Ah, very good. Dahil kita niyo si sir, very practical teacher na siya. May sweldo gani siya, pero okay siya. Pariyogin kita, sir. Sige, thank you. Papasalamat lang ko din sa isa nila ka-staff nga kabuot. Sir, sino gani mo ngalan? Kay mapasalamat lang ko sa pag-allow mga pag-video pati sa inyong manager. Ronald. Ah, sige, thank you, Sir Ronald. Si Okay, sir. Ako na ila mabuot nga manager. Sir, mapasalamat lang ko tungkol nga ginalaw mo kung nga mag-video diri sa inyo ano. Paki-promote na lang sa inyo nga ano, sir, kay para ano ko okay lang kung gusto mo i-promote di sa akong channel. Sige lang, okay. Okay lang. So, kayo mo ngalan, sir? Sir Kim. Okay. Si sir, dali sila sa ano nga ngalan? Passion Street. Sa Passion Street, sa Isnard Street, sa Tubang, sa BPI Bank, ang Passion Street. Kaya tuon lang kamo ni kay mga barato. So, kaya kami actually diri, sir. Thank you, good sir. Okay na. Sige, sir. Thank you. Thank you. Bye-bye.
lang. Okay, sige, kagilid lang. Okay na? Oo, pili mo. 33, diba? Let me change, ma'am. 1,267. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Ay, ako ni sir dito. Thank you. Bye-bye.